So, hello guys! Hello mga Uragon, mga Beshi, mga Bay. Kumusta po kayo? Welcome back sa aking channel. So, ngayon po, mayroon kaming pupuntahan. Gogora na naman ang tropa. Balikan natin ang Bora Cafe. So, see you there! So, samahan nyo kami sa aming paglalakbay papunta sa Bora Cafe. Kain lang naman. Bora Cafe and Resto Bar. So, let's go! Sabayan nyo kami sa aming paglalakbay papunta sa Bora Cafe and Restaurant. So, let's go! So, yun guys. Papunta na ako doon sa baba. Nandun na yung tropa nag-aantay. Ako na lang yung inihintay. At kakain kami sa Bora Cafe. Yun, manganganta na naman siguro sila. Ako lang taga-video. So, kita-kita tayo doon. So, ayun guys. Ito na ang tropa, si Puti. Nandyan na silang lahat, oh. Ayan, oh. Kaway! Oh, yan na nga, mga Beshi, mga Bay, mga Uragon. Nandito na kami. Ito na ang tropa. Bali, 4 lang kami. So, papunta na kami dun sa city. Shout out mga ka-Uragon. Oh. Kita ba? Oo, okay na yan. Shout out mga ka-Uragon. Subscribe nyo. Bicol Express the Uragon. So, kita-kita tayo doon. So, yun guys, nandito na kami. Nakarating din kami dito sa syudad. Galing kami ng bundok eh. Yan o. Ayan oh. Tropa. Yun. So, magagala-gala muna kami. May pupuntahan muna. Kita-kita tayo. Ayan si Burnok oh, si Buknoy. Pula pa yan. Pula.
So yun guys, dito kami ngayon kakain habang mayroong live band na tumutugtog. Doon sila. Yan tropa. So kakain muna kami. Magandang dilag, puso ko yung nabihan. Wala nang minanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag, magandang dilag, puso ko yung nabihan. Wala nang minanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo lahat sila'y nagpapatingin. Di mawari ba't gano'n ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang ako ay nababaliw. Anong gabang ginawa ko? Pinaaliw. Tinatanaw, tanaw kita. Para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihan. Wala nang hinanais, ligaya kang labis ko. Magandang dilag, magandang dilag, puso ko na halina. Wala nang hinanais, ligaya kang labis ko. Magandang dilag. Kahit na pilit-pilitin pang umiwas sa'yo, o pag-iwasitin ka dito sa isipan ko. Wala nang ang iba, nag-iisa ka lang, nag-iisa ko sa kalalitan ko. Natanaw, tanaw kita, para bang isang dalang sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihan. Wala nang minanais, ligaya kang labis ko. Magandang dilag, magandang dilag, puso ko yung nabihan. Wala nang minanais, ligaya kang labis ko. Magandang dilag.
salamat po sa